Hello, hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam. Anong chicken recipe pa ba ang hindi mo naluluto? Ito kaya, subukan mo. Baka naman magustuhan mo. Ihanda na ang chicken. Lagyan natin to ng patis. Sa mga hindi gumagamit ng patis, pwede naman ng asin, calamansi extract o lemon juice, paminta. Lamasing mabuti. At imamarinate natin ito for about 30 minutes. Wait lang. Dito ka sa ibabaw para mas magandang tingnan. Ngayon, iprito na natin ang tuwalya. Chicken, hanggang sa mag-golden brown. Sino nakakaalam ng issue na yon? Naku, ako paborito pa rin talaga yun. Ang sarap-sarap kaya nung kahit anong mangyari talagang Jollibee pa rin ako. Nag-promote pa no? Bawasan ng mantika at maglagay tayo ng 3 tablespoon na butter o kaya margarine kung alin ang meron sa inyo. Igisa ang bawang, sibuyas, at ilagay na ang naprito nating chicken. Ngayon, maglagay tayo ng tubig. At hayaan natin itong kumulo. Pagkakulo, ilagay na natin ang oyster sauce at banana ketchup. Kung wala kayong ketchup, maaari naman kayong gumamit ng sugar. Tansyahin nyo na lang na naaayon sa inyong panlasa. At paminta. Halu-haluin natin to at hayaan natin kumulo for about 3 minutes o hanggang sa lumapot ang sauce. Ito, okay na to. Narito na ang ating chicken in sweetened sauce. Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!